Here's the good news. Canada's new caregiver immigration pilots now open to applications. Interim pathway for caregivers will also reopen July 8 for 3 months. Ang balita pong ito ay inilabas ng June 18, 2019. Kahapon lang po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back to our channel. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Umiinit na po dito sa Canada. Nagkakaroon na po ng linaw ang summer para sa amin. At thankful naman po kami dahil dumating na finally. Ang nagpapasaya po sa amin, mga Torontonians, ay ang pagkapanalo ng aming team, ang Toronto Raptors, bilang 2019 NBA Champions. At ang magpapasaya naman sa inyo ay itong balitang ibabahagi ko sa inyo ngayong gabi. So, gaya po ng lagi nating ginagawa, babasahin na po natin sa wikang Pilipino. Tumanggap na ang Canada ng applications para sa dalawang new caregiver immigration pilots. Ang Home Child Care Provider Pilot at ang Home Support Worker Pilot ang siyang pinalit sa Caring for Children and Caring for People with High Medical Needs pilots na magbibigay sa mga eligible na caregivers ng daan para sa permanent residence pagkatapos nilang magkaroon ng 2 taong Canadian work experience. Kung nag-apply po kayo doon sa lumang pilots before June 18, ipoprocess pa rin po pero hindi natatanggap after June 18 sa ilalim ng lumang pilot. Ito pong 2 bagong pilots, Home Child Care Provider at Home Support Worker, ay magbibigay ng work permit sa mga caregivers na may job offer sa Canada at nakakamit sa mga sumusunod na criteria. Language test results showing a Canadian Language Benchmark or CLB of 5 in English or French. 1 year of Canadian post-secondary education or the foreign equivalent at admissible to Canada. Ang mga caregivers na kasalukuyang nagtatrabaho sa Canada on a work permit na nakakasunod sa criteria ay magkakapag-apply din sa pamamagitan ng bagong pilots. Ang mga caregiver na may work experience sa NOC number 4411, di kasama dito ang foster parents, ay eligible sa permanent residence sa ilalim ng Home Child Care Provider Pilot. Ganon din po ang mga caregivers na may experience sa NOC 4412, di kabilang dito ang mga housekeepers, eligible din sa permanent residence. Sinabi ng Immigration, Refugees and Citizenship Canada or IRCC, ang mga bagong pilots ay may 1 taon na processing standard para sa work permit application at 6 na buwan na processing standard para sa application sa permanent residence. Siyempre, dun po sa mga nakakamit ng requirements. Ang mga pagbabago mula sa lumang pilots ay ang mga sumusunod. Occupation-specific work permits mula sa employer. Ngayon po ay pwede nang magpalit ng employer. Kasi po doon po sa luma, hindi po pwede. Ang pamilya or immediate family ng caregivers ay entitled magkaroon ng open work permits and or study permits kung mag-aaral. Ang mga employers ay hindi na kailangan ng Labor Market Impact Assessment or LMIA bago makapag-hire ng caregivers mula sa ibang bansa. Kasi po dati, kailangan pong maghanap muna dito sa Canada bago maghanap sa ibang bansa. Hindi na po kailangan yon. Ayon sa IRCC, ang mga bagong pilots ay magsisiguro ng clear transition from temporary to permanent status para sa mga caregivers at sa kanilang mga pamilya once na makumpleto nila ang 2 years Canadian work experience. Kailangan po may experience na sila sa 36 months bago sila mag-apply ng permanent residence. Bali po 3 taon po ito. Canada is caring for our caregivers. We made a commitment to improve the lives of caregivers and their families.
who come from around the world to care for our loved ones. And with these new pilots, we are doing exactly that. Canada's Minister of Immigration, Refugees and Citizenship, Ahmed Hussein, said sa isang news release. Ang bagong pilot ay may maximum na 2,750 principal applicants per year for a total of 5,500 principal applicants plus their immediate family. Ang mga pilots na ito ay nag-o-offer ng mga importanteng updates tulad ng occupation-specific work permits at open work permits and study permits sa family members na nagbibigay ng suportang kailangan ng caregivers habang sila ay naglalaan ng panahon para maging permanent resident. Sabi ni David Cohen, senior partner ng Campbell Cohen Canadian Immigration Law Firm. Interim pathway for caregivers extended. Ini-announce din po ng IRCC na muli nilang bubuksan ang kanilang interim pathway for caregivers para sa mga bagong applications ng 3 buwan, umpisa ng July 8. Para po ito sa mga individuals na nagkaroon na ng work experience sa Canada mula noong November 30, 2014 bilang isang home child care provider, home support worker, or both sa ilalim ng Canada's Temporary Foreign Worker Program. Dapat pong mag-match ang initial description at ang listahan ng mga main duties sa Canada's National Occupational Classification or NOC, Group 4411 at 4412. Ang programang ito ay magbubukas para doon sa mga nais manirahan sa labas ng probinsya ng Quebec at may authorization na magtrabaho sa Canada na may work permit other than Live-in Caregiver Program or LCP work permit at the time of applying or nakapag-apply na ng renewal ng kanilang work permit other than a Live-in Caregiver Program permit. Dapat po nakapag-apply na rin at eligible sa restoration status at may permit other than a Live-in Caregiver Program permit bilang kanilang pinaka-bagong work permit. At dapat may language skills of at least CLB/NCLC na 5 in English or French. Meron na rin dapat 12 buwan or 1 taon na full-time work experience in Canada simula pa noong November 30, 2014 sa isang relevant occupation. Dapat din may minimum ng Canadian High School Diploma or non-Canadian Educational Diploma, Certificate, or Credential that's equal to a Canadian High School Diploma. Ang foreign credentials ay magre-require ng Educational Credential Assessment or ECA issued within 5 years bago ang application date na galing sa aprobadong organisasyon na nagpapatunay na foreign diploma, certificate, or credential ay equivalent to a completed Canadian secondary school diploma. Masasabi ko po na ang pinakamagandang bahagi ng balitang ito ay ang mga pilots na ito ay mag-o-offer ng mga importanteng updates ng occupation-specific work permits para sa ating mga caregivers at open work permits or study permits sa mga family members nila. Napakagandang incentive po nun para sa ating mga caregivers at mabibigyan pa ng mga work permits ang kanilang mga family members o kaya study permits kung gusto nilang mag-aral. So, dito na po nagwawakas ang ating video. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay. At maraming salamat sa mahigit 3,000 subscribers natin. So, abangan niyo po yung mga susunod na videos natin dahil marami pa rin po akong ibabalitang magagandang balita para sa inyo. Please don't forget to like, share, subscribe, and comment. I shall see you on my next video. Take care. God bless. Have a great weekend, everyone.